Kaibigan, may napaka-importanting tanong ako para sa iyo. Ang tanong na ito ay maaaring na makapagbabago na iyong buhay, na iyong pananampalataya, at ng iyong mga desisyon sa hinaharap. Ang tanong ay ito, mapagkakatiwalaan mo ba ang Biblia? Totoo kayang ang Biblia ay tunay na salita ng Diyos? O hindi kaya isa lamang itong ordinaryong libro na sinulat ng mga mapanlinlang at nagkukunwaring alagad ng Diyos? Sa araw na ito, nais namin ibahagi sa inyo ang 7 ebidensya o pruweba na nagpapatunay na ang Biblia ay ang totoong salita ng Diyos. Samahan niyo po kami sa pagtuklas ng mga importanteng ebidensya na magtuturo sa atin ng katotohanan. Unang punto, ang Biblia ang pinakapopular na libro sa buong kasaysayan. Ayon sa Guinness World of Records, ang Biblia ang librong may pinakamaraming kopyang nabenta at naipamahagi sa buong mundo. Ayon dito, tinatayang mayroong 5 bilyong kopya ng Biblia ang naimprinta at nabigay sa mga tao. Alam niyo ba ang pangalawa sa Biblia? Ito ay ang The Little Red Book, Quotations from Chairman Mao Zedong, na meron lamang 820 million copies. Makikita niyo na ang diferensya sa dami ng kopya. Ayon sa United Bible Societies, ang Biblia ay nasalin sa mga lengguwahe na naiintindihan ng mahigit sa kalahati ng world population. Ibig sabihin, ito ay nasalin sa halos 700 languages. Ganyan kapopular ang Biblia. Pangalawang punto, ang Biblia ay ang pinakamaimpluwensyang libro sa kasaysayan. Ayon sa survey na ginawa ng Folio Society, the Library of Congress, at Book of the Month Club, ang Biblia ay napatunayang the most influential book in the world. Kaya hindi na tayo dapat magtaka na ang pinakamaimpluwensyang tao din sa mundo ay mababasa sa Biblia. Walang iba kundi si Jesucristo o Yahshua the Messiah. Pangatlong punto, ang Biblia ay nirespeto ng mga magigiting na tao. Kung may makikita kang katangi-tanging mga tao sa kasaysayan, may malaking tsansa na yung mga taong yun ay naniniwala sa Diyos at sa Biblia. Ayon kay George Washington, ang unang presidente ng Estados Unidos, it is impossible to rightly govern the world without God and the Bible. Ayon naman kay Theodore Roosevelt, a thorough knowledge of the Bible is worth more than a college education. Hindi lang yan. Sabi ni Abraham Lincoln, I believe the Bible is the best book God has ever given the man. All the good from the Savior of the world is communicated to us through the book. Kaapat na punto, walang makikitang mali sa orihinal na kopya ng Biblia. Maraming ebidensyang maaring makakapagpatunay sa integridad ng Biblia. Hayaan niyo po akong mabilis na ibahagi sa inyo ang mga ito. Ebidensya mula sa astronomiya. Alam niyo ba noong unang panahon, karamihan ay naniniwala ng ating mundo ay ang sentro ng buong sansinukob o universe. Hindi lang yan. Naniniwala pa ang mga tao na lahat ng mga planeta, bituin at buwan ay umiikot sa ating daigdig. Tinuturo din nila na ang mundo ay patag o flat na parang isang plato. Ang nakakamangha pa dito, kaibigan, ay ang mga paniniwalang ito ay tinuturo ng isang napakalaking simbahan na siyang nangunguna noong panahong iyon. Kaya ang mga siyentipikong tulad ni Galileo at Copernicus na sumalungat sa maling paniniwala ng simbahan ay pinarusahan at ginawang katatawanan. Ngunit, ang hindi alam ng karamihan noon ay ang pagkakaintindi at palagay ng simbahan ay pawang kamalian. Ito ba'y dahil sa mali ang Biblia? Hindi. Ang mali ay ang tao at ang pagkakaintindi nito sa salita ng Diyos. Ito ang sabi ng Biblia sa Isaiah 40 verse 22. It is He, tumutukoy kay Yahweh ang ating Panginoon, it is He who sits above the circle of the earth. Anong ibig sabihin nito? Ang sabi dito ay circle at hindi flat. Kung ganun, ang mundo natin ay hindi flat at makikita natin na ito ay salungat sa turo ng simbahan noong panahong iyon. Makikita din natin na hindi ang Biblia ang nagkamali, kundi mali ang turo ng simbahan. Dagdag pa ng verse na ito, and its inhabitants are like grasshoppers, who stretches out the heavens like a curtain and spreads them out like a tent to dwell in. Sabi dito na, God stretches the heavens like a curtain.
Ibig sabihin, ang kalawakan ay lumalaki at lalo pang lumalawak. Isa ito sa nakakamanghang katotohanan na kinumpirma ng modern astronomy. Ayon sa mga mananaliksik, ang universe ay patuloy na lumalawak at lumalaki. Heto pang isang nakakamanghang revelasyon sa Biblia. Job 26 verse 7. He stretches out the north over empty space. He hangs the earth on nothing. Ibig sabihin, ang mundo natin ay nakabitin sa kawalan. Hindi ito nakasabit o nakapatong kung saan, tulad ng turo ng ibang sibilisasyon na mundo daw natin ay binubuhat ni Atlas o ng isang pagong. Ngayon, paano naman nalaman ni Isaiah o ni Job ang mga katotohanan ito sa panahon kung saan ang modernong kaalaman, mga gamit at teknolohiya ay hindi pa naimbento? Walang duda, ang mga kaalamang ito ay hindi nila inimbento kundi ito ay pinahayag ng ating Panginoon. Mga ebidensya mula sa arkeolohiya. Si Sir William Ramsay ay isang English historian na hindi naniniwala sa Biblia. Sobrang naniniwala siya na ang Book of Acts sa Bagong Tipan ay sinulat sa kalagitnaan ng 2nd century or pangalawang siglo. Pero alam natin na ang Book of Acts ay sinulat sa unang siglo at hindi sa pangalawa. Kaya ang ginawa ni Ramsay ay nag-imbestiga siya upang pabulaanan at patunayan na mali ang Biblia. Ngunit sa halip na patunayang mali ang timing ng Book of Acts, siya ay dumating sa salungat na konklusyon. Sa kanyang pananaliksik, napatunayan niya na totoong si Luke o Lucas ang nagsulat ng Book of Acts. At ito ay sinulat sa 1st century o unang siglo. Kalaunan, sinulat ni Ramsay, there are reasons for placing the author of Acts among the historians of the first rank. Ibig sabihin, napatunayan ni Ramsay na ang nagsulat ng Book of Acts ay isa sa pinakamagaling na historian o mananalaysay na dapat nating hangaan. Noong una, maraming mga scholars ang nagkikwestiyon sa tunay na buhay ni Abraham, Isaac at Jacob. Sinasabi nila na ang mga taong ito ay hindi nabuhay noong panahon nila at walang anumang ebidensya ang makakapatunay na kanilang existence. Ang mga scholars na ito ay natahimik nung nadiskubre ang mga clay tablets na nagpapatunay ng accuracy ng Biblia. Mababasa natin sa Genesis 37 verse 28 na si Joseph ay binenta ng kanyang mga kapatid sa presyong 20 shekels of silver. Alam natin na ang presyong ito ay tataas sa darating na panahon. Katunayan, noong 8th century BC, ito ay tumaas sa 50 to 60 shekels. Noong 5th to 4th century BC, mas tumas pa ito sa 90 to 120 shekels. Ngunit nung nadiskubre ng mga archaeologists ang mga clay tablets, nabasa nila na noong 18th and 19th century, ang panahon na nabuhay si Joseph, ang presyo ng mga slaves ay totoong 20 shekels. Ito ay nagpapatunay sa accuracy ng Genesis 37 verse 28. Mas marami pa akong mabibigay sa inyo na ebidensya mula sa archaeology. Pero sa ngayon, ang punto namin ay napakaliwanag. Sinusuportahan ng archaeology ang Biblia. Ebidensya mula sa siyensya. Sa panahon natin ngayon, hindi makikakaila na marami nagsasabing okay lang makipag-sex o maging sexually active sa napakabatang edad. Sabi nila na ang turo ng Biblia na kung saan ang kasal ay isang sagradong institusyon na kung saan ang pagkikipagtalik ay dapat dito lang mangyari ay isang lumang turo at hindi na naangkop sa modernong panahon natin. Ngunit, totoo nga ba ito? Totoo pang ang turo ng Biblia na kung saan ang sex ay dapat ginagawa lang ng mga married couples ay makaluma at hindi na dapat sundin? Kung pagbabasihan natin ang pag-aaral na ginawa ng mga siyentipiko, makikita natin ang malinaw na sagot. Ayon sa Centers of Disease Control and Prevention o CDC, ang mga kabataan na naghintay sa tamang panahon para sa sex ay mas masaya, mas malusog, at mas fulfilling ang kanilang buhay kumpara sa mga kabataang naging maaga ang pagiging sexually active. Sa parehong pag-aaral, nakita nila na maraming mga kabataan ang nagsisi sa pagkakaroon ng sexual experience sa napakaagang edad. Ang pagsisising ito ay nagdudulot ng pagkawala ng satisfaction sa buhay, self-worth, at ang maraming health problems. Ayon sa Proverbs 5 verse 3 to 4, pagkat labi ng haliparot ay sintamis nitong pulot,
at ang kanyang mga halik, kasiyahan nga ang dulot. Ngunit pagkatapos mo magpasasa sa lindog, hapdi kirot ang kapalit ng kaunti niyang lugod. Sa makatuwid, kaibigan, ang pagiging immoral na lalaki o babae, tunay ngang nagdadala ng kasiyahan. Pero ito ay pansamantala lamang. Pagkatapos, ang kasiyahang ito ay nagdudulot ng problema. Problemang mananatili sa iyo pamhabang buhay. Ayon pa sa ating modernong society, hindi na kailangan magpakasal dahil pwede naman magsama na hindi kasal o yung tinatawag na cohabitation. Ngunit, alam mo ba kaibigan, ang cohabitation ay magdudulot lamang ng maraming pasakit. Ayon sa pag-aaral, ang mga nagsasamang hindi kasal ay generally less happy kumpara sa mga kasal na at ang mga taong ito ay less satisfied sa sex life nila. Ito ang sabi ng Biblia sa Hebrews 13 verse 4. Dapat ituring na marangal ng lahat ang pag-aasawa at maging tapat kayo sa isa't isa, sapagkat hahatulan ng Diyos ang mga nakikiapid at nangangalunya. Ang turo ng Biblia ay hindi makaluma. Bagkus, ito ay tama at aplikado sa buhay natin ngayon. Makikita natin na kahit ang siyensya ay nagpapatunay na tama ang turo ng Biblia. Ebidensya mula sa propesiya. Sa British Museum, makikita ang isang nakakamanghang piece of archaeological discovery. Ang tawag ito ay ang Cylinder of King Cyrus of Persia, na dated back to 538 BC. Ang cylinder na ito ay nagpapahayag ng polisiya ni King Cyrus hinggil sa mga nasakop niyang mga nasyon. Para kay King Cyrus, mas maluwag siya sa pagpapanatili ng religious freedom ng mga taong kadyang nasasakupan. Kaya sa Biblia, pakikita natin ang isang propesiyang sinulat mahigit 100 years bago ito na-fulfill sa Isaiah 44 verse 28, kung saan mababasa natin. Ang sabi ko kay Ciro, ikaw ang gagawin kong tagapamahala. Susundin mo ang lahat na ipapagawa ko sa iyo. Ang Jerusalem ay muli mong ipapatayo, gayon din ang mga pundasyon ng templo. Si Ciro na binanggit dito ay tumutukoy kay King Cyrus. Ang nakakamangha pa dito ay pinangalanan ng Biblia ang mismong taong tutulong para ang Jerusalem ay muling maipapatayo. Maraming ba mga propesya tulad dito ang makikita sa Biblia? Walang ibang makakahula ng mga mangyayari sa hinaharap kundi ang Panginoon Diyos lamang. Ikalimang punto, ang Biblia ay nagpapatibay ng kalooban ng tao. Si Terry Anderson, kung inyong matatandaan, ay isang journalist na nakidnap sa Beirut, Lebanon noong March 16, 1985. Siya ay na-hostage sa loob ng halos 7 taon. Alam niyo ba kung ano ang nagpatibay at tumulong sa kanya upang malagpasan ang hirap na dinanas niya? Tama, ito ay ang Biblia. Hindi may kakailan na ang Biblia ay tunay na nakakabigay sa atin ng lakas ng loob, lalo na sa oras ng kagipitan at paghihirap. Ayon kay Robert E. Lee, isang general noong panahon ng American Civil War, in all my perplexities and distresses, the Bible has never failed to give me light and strength. Ika-6 na punto, ang tunay na mayakda ng Biblia ay ang Diyos. Isipin mo ito, kaibigan. Ang Biblia ay sinulat ng humigit kumulang 40 katao. Sila ay may iba't ibang background at katayuan sa komunidad. Sila ay nabuhay din sa iba't ibang lugar. Hindi lang yan, sila ay nabuhay sa iba't ibang panahon. Minsan, ang pagitan nila sa isa't isa ay 1,000 taon. Hindi pa nga nila kilala yung ibang authors ng Bible. Ngunit, ang nakakagulat dyan ay ang kanilang mga sinulat ay magkakatugma at hindi nagkakasalungat. Ang buong Biblia ay tumatalakay sa nag-iisang tema at tumuturo ng nag-iisang katotohanan. Isa lang ang lohikal na eksplanasyon para dito. Ang tunay na mayakda ng Biblia ay nag-iisa lamang. Oo, tama. Ito'y sinulat ng iba't ibang tao. Pero nag-iisang author sa likod ng lahat ng ito ay ang Panginoon. Kaya, di na dapat pagtakhan kung bakit ang Biblia ay nagkakaisa at walang magkakasalungat na salaysay. Tunay nga ang salitang binitiwan ng ating tagapagligtas sa Matthew 24 verse 35. Lilipas ang langit at ang lupa, ngunit ang aking mga sinasabi ay tiyak na mananatili.
Ikapitong punto. Ang Biblia ay salita ng Diyos na si Yahweh. Alam niyo ba kung bakit dapat nating paniwalaan ang Biblia? Dahil ito ay ang mismong salita ng Diyos. Mababasa natin sa 2 Timothy 3 verse 16. Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagsaway sa kamalian, sa pagtutuwid sa likong gawain, at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay. Dagdag pa ng 2 Peter 1 verse 20 to 21. Higit sa lahat, unawain ninyong walang makapagbibigay ng sariling pagpapakahulugan sa alinmang propesiya sa kasulatan, sapagkat ang pahayag ng mga propeta ay hindi nagmula sa kalooban lamang ng tao. Ito'y galing sa Diyos at ipinahayag ng mga taong nasa ilalim ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. At last but not the least, ay ang makikita natin na nakasulat sa 1 Thessalonians 2 verse 13. Kaya nga, palagi kami nagpapasalamat sa Diyos sapagkat nang ipinangaral namin sa inyo ang kanyang salita, hindi ninyo ito tinanggap bilang salita ng tao, kundi bilang tunay na salita ng Diyos. At ang bisa nito ay nakikita sa buhay ninyo ng mga sumasampalataya. Heto po ang 7 punto dahilan kung bakit dapat nating paniwalaan ang Biblia. Hindi may kakaila na sa pamamagitan ng mga ebidensyang pinakita ko sa inyo, ang Biblia ay walang dudang tunay na salita ng Diyos. Saan ka man tumingin, makikita natin ang walang mintis na pagpapatunay sa mga nakasulat sa banal na aklat. Kung ganun, ano man ang sabihin ng iba, responsibilidad mong hanapin ang katotohanan. Hindi dapat tayo magpapaniwala sa mga walang kabuluhang pagpapahayag ng iba na ang Biblia ay katang-isip lamang. Ang Biblia ay tunay na salita ng Diyos na nagpapakilala sa atin sa tunay nating Ama na nasa langit. Ang Biblia ang nagtuturo sa atin paano mamuhay ng tapat at tama. Ito ang ating gabay kung paano natin makakamit ang buhay na walang hanggan at maging parte ng pamilya ng ating Ama. Kung ganun, hindi na dapat pagdudahan ng Biblia. Imbis na magtanong tayo, dapat bang pagkatiwalaan ng Biblia? Ang tamang tanong na dapat natin pag-isipan ay ito. Mapagkakatiwalaan ka ba ng may akda ng Biblia? Yun lamang po. Ako po ay nananalangin na sana marami kayong natutunan ngayong araw. Kung ang video ito ay nakatulong sa iyo, huwag pong magatubiling ibahagi sa inyong kakilala at kapamilya. Ako po si Joshua Infantado ng BiblicalTruths.tv na nagpapaalala sa inyo na sana'y kayo ay gabayan ng ating Ama sa mga tunay na turo ng Biblia.